Lumabas na po yung mga pasaway. Grabe yung pagkain natin. Filipino and Italian. Rakpa. Bye-bye. Bye-bye. Nagig kong pita ko pa. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Napakaaga kong mag-vlog ngayon. Parang feeling ko may work si Daddy. Pero earlier pa ako dan kapag may work si Daddy. Kasi 6:35 pa lang. We woke up at around 4. Ginising kami ni Mishi ng 4 a.m. Pero good thing was, we slept at 8 a.m. last night. So, well-rested naman kami. Feeling ko naman, well-rested naman ako. Though, may mga times na nagigising-gising si Mishi. Ewan ko, pag kaming tatlo yung magkakatabi, lagi siyang nagigising-gising. Kasi every time na may mag-move, nagigising siya, tapos magdedede na naman siya. So, ako na naman yung taga-timpla. So, thank you talaga sa Baby Breeza. At least, ganun mo lang yung bote, pindot, o nagtitimpla na siya mag-isa. Hindi yung babangon ka pa, maglalagay ng tubig, maglalagay ng milk, and all of that. Tapos, shake. Hindi. I just finished filming a video, yung haul ng grocery. If you want to see that video, you can go to the previous video. So, the agenda for today is to cook breakfast, mag-aayos nito, ayusin yung flour, and then cook lunch kasi parang day off pa naman ni Daddy. Pero hindi naman talaga kasi may work siya tonight. So yun, susulitin naman namin yung mga days na magkakasama din kaming tatlo. Okay, so itong beans ay ilalagay ko siya dito kasi feeling ko mas madali kasi siyang nasisira kapag nakaganyan lang. Ito ay meron siyang parang ganyan, tapos dito nade-drain yung tubig if ever man na may moisture, tapos yung airflow natin ay, paano ba? Airflow vent, sabi niya. Bigay pa kasi to ni Nessie, so medyo hindi ako marunong gumamit nito. But anyway, medyo balutin ko to ng, ganito, paper towel. Kasi, parang masyadong malamig ata yung ref namin. Ang daming nasisira na gulay kasi parang medyo malamig. Pero kapag sinecheck ko naman yung temperature, yun naman yung recommended temperature niya. Kapag i-adjust ko, masyado nang malamig din. So, hindi ko rin alam. Hindi ko i-ref yung avocado. I'm gonna put it in a paper bag para ma-ripen pa siya. And then, the cucumber and the grape tomatoes, I'm not gonna put in the fridge as well. Too cold for them. Pansin ko parang, lalo na yung cucumber, para siyang na-freeze. Ganun, kahit hindi naman. Kasi made of water kasi siya. So, masyadong malamig. So, dito lang sila sa labas. Seems like you've been busy since you went away. I'm just flipping through your pictures, I can tell you look more than okay. Think I need help to feel as happy as you. So, for the spring mix naman, bubuksan natin to kahit hindi pa naman natin kakainin. And then, I'm gonna put paper towel over it. And then, ganito. Para ma-absorb niya yung tingnan mo, para siyang na siya. Moist na siya. Papabaunan ko si Daddy ng salad na medyo masarap. Yung parang medyo masarap. Yan. So, ganito. Napipi na siya. So, gaganito siya para yung moisture niya ay medyo pumunta sa baba. Magluto ako ng longganisa. Yung wrapper, freezer. Oopsie. So, ito na yung pinakaayaw ko when it comes to meat that I need to slice and repack para, ang tawag nito, isang lutuan lang per pack para hindi ako nagtotoo na. Like for this one, I don't wanna put this sa freezer na ganito. Tapos, ilalabas ko, ito-thaw ko na naman. Tapos, ibabalik ko na naman. So, I don't like that. Kahit nung nasa Pilipinas ako, ayokong ginagawa yun. So, I'm gonna slice that. And then the chicken as well. Alam ko saan ko ilalagay yung avocado. Sa bigasan. Naalala ko, doon kami nagpaparipen dati ng mga prutas.
Lumabas na po yung mga pasaway. Andito na. Ay! No, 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 no. No, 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 no. Oh, go to daddy. Go to daddy. Ano ba naman yung si daddy mo? Nainitan na ako eh. Okay, they're gonna make this place a disaster again. Where is daddy? Where is daddy? Where is daddy? Hello? Where is daddy? Peekaboo. Where is daddy? Where is daddy? Find daddy. Peekaboo. Wow. Again. Peekaboo. Again. Wow. Ang pasapasaway nyo namang dalawa. Sus! Ang dami nyo nang kinain ah. Wow. Dinidilpat niya yung daliri niya. Ay nako, nag-start na pong maglabas. Nag-start na pong maglabas ng toys. Ah, nagbubbles pa yung mouth mo. Wow, let's open. Wow! Merry Christmas, Sufas! Oh my gosh! Look at that! It's so white! It's so white outside and still it's snowing, anak. So, hindi ko sinupot lahat kasi itong chicken na to, gagawin kong ground chicken. And then, actually, parang ang konti. Kukuha pa ako ng i-grill or i-boil para sa salad na babaunin ni Daddy tonight. We still have the chicken wings pala. Parang gusto ko nang bumili ng gloves na pang-hospital gloves na yun yung gamitin ko dito. Kasi madulas. Ay, anong gusto mo ba sa chicken wings na for lunch? Anong luto? Tinola? May papaya tayo dyan. Papaya lagay ko, no? Tapos gusto ko yung papaya na may sardinas. Bukas. Masarap, no? Okay, meron tayong, ito konti lang to, 2 wings lang to. And then ito yung mas madami, tig isang lutuan. And then this one, ground beef ko. Nako. Ito lang din pala, lulutuin ko lang din pala ngayon. So, hindi ko na ilalagay sa freezer. So, yung sa boneless na breast natin, isa lang pala yung na-save for the freezer. Okay lang naman. And then, meron na akong hiniwa kanina dito na for beef tapa para sa breakfast namin. Kasi ayoko nang mag-isip. Gusto ko yung madami akong option. Ganyan. Alright, guys. So, magluluto tayo ng Baguio beans. Madami tayong beans, green beans, and corned beef from the Pilipinas, Pure Foods, and then chicken longganisa. Yun. So, slice lang natin ito. I need bawang. Bawang ako, frozen ang bawang ko. Kasi guys, kung hindi frozen yung bawang namin ay nasisira lang siya. Nabubulukan kami ng kasi hindi naman namin nauubos yung bentahan dito kasi laging madamihan. Meron namang nabibili na isa-isahan lang, pero Diyos ko naman, $1 yung isang ganun. Kaya ayoko namang bumili nun, napakamahal. Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 줬던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't just can't. 가져 내 맘을, 가져 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔
yung mic sa mama. Hindi na pala ako magluluto ng longganisa guys kasi masyado nang madami yung Baguio Vincent corned beef, tapos may mga tinake out kami na leftover namin sa restaurant kagabi. So yun, may soup pa kasi kami doon, dalawa pa yun kasi yung leftover namin, tsaka binigyan pa kami ng extra nung waiter sa Olive Garden kasi unlimited kasi yung soup. Humingi pa ako ng pangalawang soup kasi nagustuhan ni Mishi yun. Tapos nung pina-take out ko yung pangalawang hiningi ko, sabi niya, oh, I added one more bowl daw ng soup. Gutom na gutom. Naggatas ka na naman. Anak ko, pinapainit ko na nga tong soup mo. Magpainit na tayo ng ating mga soup. Or, do you want me to heat yung mas madami? Yung mas madami? Konti lang to eh. Okay na to? Yan. And then, the toasted ravioli. Grabe. Sarap nito guys. Sobra. Ito yung nagustuhan ko. Cut ko na nga to. Kasi ayoko nang maglabas pa ng plato. Para sabay na silang uminit. Kasya ba kayo? Yan. Tapos magluluto pa ako ng lunch. Wow, parang Pilipinas na talaga to ah. Tapos magluluto pa ako ng dinner. Yan. Kasi maaga kami mag-breakfast ngayon. Tsaka hindi naman matutulog yan si daddy na. Kaya gusto daw niya mag-lunch. Kain na tayo guys. Yung baningning po namin ay nakatulog na. Kaya pala nagmamaktol na kanina. Kasi gusto na niyang matulog. Aga kasing gumising. Mag-8 na din kasi naman. Ang aga kong lumabas. Alas 6:30 ako lumabas ng kwarto. Tapos ngayon lang tayo mag-breakfast. 8 no. Hindi na crunchy tong ravioli pero ang sarap pa rin niya. Feeling ko ano yun, homemade. Yan na yung lagi kong i-order. Na ano, ta apay aji pasta na kata dati flavor na. Mo. Sarap pala nito ah. Ang sarap, kaya nga sinasabihan ko to kahapon. Kaya nga gustong gusto ni Mishi eh. Ah, Nagdanom mo ito nato. Diyan mo na nga nagdanom. Awang mating kabel ko nga danom. parang sopas. Grabe yung pagkain natin. Filipino and Italian. Breakfast. Okay. So, natapos na ako guys na maglinis dito sa aming kitchen. And before I cook ng for lunch, ayusin ko lang itong aking roses. Dati ayoko nang amoy ng bulaklak kasi na-associate ko siya sa patay. Pero ngayon, I like it. Especially yung paggaling kang labas, tapos maamoy mo yung amoy ng flowers. It feels like parang may babae talaga sa bahay. You know what I mean? Dami nagbebenta ngayon ng flowers. Actually, fully, stocked sila. Ito lang talagang pink flower na to. Ito yung laging nauubos agad-agad. Actually, nung dumating ata si mama ko nun, yung binilhan ko siya ng ganito na flowers niya. Yun. Last na rin yun. Last stock na rin dun sa Sioux City yun.
So, gumawa na ako ng chicken lumpiang Shanghai. Hindi ko na napakita yung paggawa ko, pero food process ko lang to. I just put bell pepper, kalahati ng bell pepper, and then celery, tapos yung Shanghai mix, nilagyan ko konti, tas egg, tas konting flour. So, tikman ko lang muna. Kasi parang konti lang ata yung nilagay ko na Shanghai mix. Parang ayoko kasi na ma-overpower yung flavor ng mga gulay natin. Gusto ko yung may lasang gulay ba. So, tikman lang natin. Magprito lang ako ng konti before natin balutin. Yung tagatikim ko ay tulog. So, yung batang assistant ko ang gising. Siyempre, hindi naman niya makaka-comment kung masarap o hindi. At nandyan na naman siya. Hi, Baningning! Show them what you got. You have Wormy and Piggy! Yay! Wormy and Piggy, oh. What? What do you want? Nandito ka na naman. Ay, masusunog na yung naluluto ni Mami. Wait! Nidadagdag ko to sa ipapabaon ko siguro kay Mac. Kasi salad lang yung napag-usapan namin na baon niya ngayon. So, para at least may dagdag baon. Tsaka, ipi-freezer ko to para may maluto sa mga panahon na magka-crave, ganyan. Tikman natin. Medyo na-achieve ko naman yung amoy na gusto ko. Binibili sa Save More. Kulang ng a little bit of alat and then a little bit of pepper. Pero na siya. Dagdagan ko lang. Ito na guys yung lumpia na small, medium, large. Ito yung mga maliliit kasi na-figure out ko na kung paano ko siya babalutin. Ginamit ko yung mga napapanood ko na ano. Pero ito yung pinaka-last, malaki na kasi isa na lang yung pambalot ko. Nilagay ko na lahat yung nasa ziplock. And yung natira ko ay ginawa kong embutido which is steaming na siya doon. Kaya okay na. So, ito na guys, napack ko na po yung mga lumpia. So, parang isang lutuan lang siya. Ito, kasi babaunin to ni Daddy. Usually, itong mga to. Papabaon ko sa kanya. Don't worry, hindi naman yan everyday na babaunin niya. Dahil alam ko naman ang feeling na everyday same-same ang binabaon mo. Mga every other day lang. So, yan. 1, 2, 3, 4, 5. So, next time pala, isa na lang na brush yung gagawin ko kasi madami pala masyado yung dalawa. Meron pang hindi ko nabalot. Ito nga ang lalaki na ng pagkabalot nito eh. Ito yung mga malalaki oh. Yan, parang turon. What's this? Jellyfish! The jellyfish is gone! What's this? Jellyfish! Oh, dadan, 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 dadan. Dadan, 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 dadan. Here's the fish. Here's the shark. Oh, sharky, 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 sharky. Oh, sharky, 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 sharky. Here's the shark. Rum, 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 rum. Sharky, sharky, sharky. Oh, sharky, sharky, sharky. Oh, sharky, sharky. Ah! Sharky, sharky. Oh, sharky. Why? You want to eat? Wait. I'll give you something. Ako ay magkakape na guys kasi it's already 1:39 PM and medyo naantok na ako but I don't wanna sleep. Kasi gusto ko makatulog mamaya kapag matutulog na si Mishi. But hopefully hindi ako ma-stay awake masyado because of the coffee kasi masyadong maano yung effect din ng coffee sa akin. So,
Coffee lang ako. This is the sugar-free na Nescafe Original. Stevia yung pampatamis nito. And then, for my bread, yung galing Olive Garden na breadstick. I'll just eat one. Okay na siguro yung isa. Hindi naman ako gutom na gutom. Painit ko lang siya. Kala ko matutulog na si Mishi, but here you go, bumangon na naman siya. Kasi kanina nagbingki na siya, tapos kakamot-kamot na siya. So, it's a sign na antok na siya pag ganun. Tapos humiga din ako, then that's when I felt na medyo antok din ako. Kaya bumangon ako. Sinundan na ako. Bumangon din. Oh, too hot. Oh my gosh, ba't mainit lahat? Pinainit ko kasi. You know what? This bread is really good kapag i-dip mo siya dun sa soup nila na gnocchi. Chicken gnocchi soup. But anyway, kailangan. Para matapos ko na tong mga pag-organize ko ng files. I really need to organize my files na. Parang walang nangyari na naman dito sa labas guys. Natunaw na naman yung mga snow. So that's a good thing because ang temperature is 4 degrees Celsius right now. Kaya palang init na dito sa bahay namin. And look at the balcony na kanina, di ba, ang kapal-kapal ng snow. Tada! That's our balcony now. Wala na yung snow. Natunaw na lahat. Then outside, ayan, patunaw na din. So yeah. Ayan. Nice. Kaya siguro walang naglinis kaninang umaga dito kasi alam nila na magpa-positive lang din yung temperature. So, yun. Usually kasi may mga naglilinis dito sa parking, tsaka dyan sa may mga pathway, ganun. So, walang naglinis. Wala akong narinig naglinis. Hey guys, time check. It's already 3 p.m. 2:59 dito, pero sa laptop ko is 3 o'clock. Yun, magluluto na ako. I'm gonna prepare for our dinner already kasi magluluto ako ng tinola. Yun yung request ni Daddy. And then, yung kalahati ng papaya, because I'm gonna put papaya. Kalahati ng papaya, I'm gonna slice that for our breakfast tomorrow kasi gusto namin, nagka-crave kami dun sa sardinas na may papaya. Gusto namin yun na breakfast. Para kaming yung doktor namin na nagreto sa amin sa hospital na basta siya yung duty, ang gusto niya na breakfast, yung very, very simple lang, mga ginisang sardinas, ganun lang siya. Parang ganun yung mga gusto din namin. Yung ibang doktor, fancy-fancy, pero siya, ginisang sardinas ang gusto niya. So, I have here the papaya. Nilipat ko muna ng isang araw. Matigas pa naman siya. Hindi naman siya yung pandambot or what. And then, I prepared here the chicken. For the tinola, chicken wings, tsaka isang, parang kalahati lang siya ng breast. Hi! I need to boil this para sa aming salad. Kasi ang usapan namin is salad ang babaunin niya for tonight. Bukas na lang daw siya magbaon ng Shanghai. So, tomorrow ko yun ipiprito.
So, tayo ay mag-assemble na ng salad. So, I'm gonna make 2 kasi ang dami nung itong cucumber na na-slice ko. Boiling pa yung chicken. So, i-assemble ko lang itong veggies natin. And then, mamaya ko na i-slice yung chicken kasi ipapaano ko pa yun. Lamigin ko pa. Oh my gosh, parang ang konti ng magagawa dito sa na to. 12. Tig-anim lang yan kasi hindi naman masarap for me. Hindi naman kami masyadong maano sa kamatis masyado pag ganito. Kasi daddy, syempre, mas dadamihan ko ng chicken. He needs protein. Syempre, yung trabaho heavy. Tapos salad lang yung kakainin mo. Ganun. So, ganyan. And then, more cucumbers. Actually, guys, dito lang ako sa US natutong kumain ng salad. Kasi noon, sa Horn, dun sa dating hospital na pinag-workan ko ay, kapag night shift, salad na lang ang natitira. Syempre, sarado na kasi yung cafeteria. So, binibigay lang sa amin yung susi para sa kitchen. So, salad lang yung nandun. So, yan lang yung ilalagay ko. And then, kunin ko na yung chicken para mapalamig na. So, itong Thousand Island dressing ang ipapabaon ko sa kanya. Hindi pa naman expired to, ang alam ko eh. Oh, hindi pa. Kasya na kaya to sa kanya? Dagdagan ko pa. Sabaw yan. Yan ang kanyang baon. Slice ko lang yung chicken. Itong recipe na to. Recipe. Nagaya ko lang to sa yung binibenta nila sa hospital. Actually, meron pa tong cheddar cheese. Kaso, gusto kaya niya may cheese. May cheese naman kami dyan. Baka ayaw niya. Sasakit siya na naman niya. Lagyan natin ng madaming chicken. So, syempre, kailangan niya ng protein. 2 lang pala yung ilalagay natin. Feeling ko kasi ayaw niya eh. Pero ano naman to? Ang alam ko cheddar cheese to eh. Or, kalimutan ko na kung ano yung binili ko. So, kahit ito, i-prepare nyo siya ahead of time, like, 2 to 3 days before nyo kainin, ay okay pa naman siya. Basta yung ref nyo is, of course, well-maintained ang temperature, hindi yung nawawalan ng kuryente, ganun. Lagay natin tong ibang chicken dito sa isa. Kasi pwede pa niya tong baunin tomorrow. If gusto niya, together with the lumpiang Shanghai that I made a while ago. So, ito, saseparate ko lang. Hindi ko siya ilalagay kasi wala na akong malaking baonan na pwedeng ilagay na iganyan. I-set up na yung mga dahon-dahon and the other veggies. Yan. So, sasahog ko na lang siya kapag gumawa ako. So, ito na siya, guys. Ito yung papabaon ko kay daddy ngayon. Ito yung reserve na walang cheese. Tapos, ito pala. Baka makalimutan ko. Yan. Yung kanyang Thousand Island dressing. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Talaga naman ang batang iyan. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Kiss. Kiss, kiss. Yung madaming kiss. Wow! Saba. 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 Again. Saba, yung may hawak sa mukha. Yeah! Hawak din sa mukha. Saba. Pinidol na yung painting ni Daddy. Nako na. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Naagig kang pitero pa. Hindi, sasama na naman ito. Sama ka na kay Daddy. Bye-bye. Say bye-bye to Daddy. Sige, apa man ang kalat. Shh! Mishi, come back here. Susunod. Bye-bye. Say bye-bye to Daddy. Oh, bye-bye. Say bye-bye. Bye, Daddy. Sige, hanggang doon sa hagdan, gano'n. Maghatid ka hanggang doon. Come on, let's go. Bye-bye, Daddy. Love you.
Hala, hala. Wala na. Bye-bye, Daddy. Love you, Daddy. Natama, natama. Wala na. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Love you, Daddy. Bye-bye. Bye-bye. I'm not alone. You are everything.